Okay, magandang araw sa atin lahat, no? Uh, nakakatuwa po, ito na po yung hinihintay natin. Sabi ko na eh. Ito talaga hinihintay ko si Panelo eh. Para sabihin, no? Ah, uh, kasi naalala niyo, no? Ganyan na ganyan din daw po nung sinabi ni Roque na ah uh, ano? Ano sinabi niya? Una nasunog si Roque yung sa ICC, di ba? yung uh, sinasabi niya na ano na nga yung sinasabi niya, na mahuhulihin na si Pierardi? tama ba nakalimutan ko na eh tapos ito pangalawa na naman yung gentleman's agreement alam po niyo ito real talk no naniniwala ako napakatalino po ni Pangulong Duterte para po pumasok siya diyan sa ganyang uri ng agreement no hindi hindi po hindi po bata si Pangulong Duterte na to, to, to. napakatalino po noon para yung sinasabi ni Roque. Wala po akong tiwala. Kaya nga ang hamong ko rito sa mga to. Hindi ba sabi niyo fake news peddler si Roque? Tapos bakit nyo pinaniniwalaan? Yan yung problema niyo. Eto po, nagsalita na po ang nakakausap kay PRRD. O, oh, di ba? Inihintay niyo Si PRRD ang gusto niyo magpaliwanag, di ba? There is no agreement whatsoever. Wala pong agreement sa pagitan ni Xi Jinping at ni Pangulong Duterte hinggil sa Ayung Insul. Walang agreement, gentleman or otherwise. Uulitin ko po, nagpahayag na po ang kampo ni Pangulong Duterte walang namagitang agreement gentleman or otherwise sa pagitan ni Pangulong Duterte at ni Pangulong Xi si Jinping ng China. Sunog na naman si Roque. Sunog na naman ang naniwala kay Roque. Sunog na naman ang mga tambaluslos at dilawan o mga tambilawan. Sunog na naman kayo. <laughs> Paano nyo ngayon babawiin yung mga pangungutya nyo kay, Ro eh ano, kay Duterte? Ha? Paano ngayon? Nagsalita na po. Alam nyo, kayo, eto technique ko, no? Huwag po kayong madalawhan lagi. Kung meron na pong record, yung nagsasalita na yan na uh, yan po ay galing sa kanyang uh, malawak na imahinasyon. <laughs> Ayan, nagsalita na po ha. Kaya po iisa-isayin natin tong mga nasunog. May mga pahabol pa eh. Ang tatapang eh. Sinisi lahat si Duterte. May mga nagko-comment sa atin. Bakit ikaw nag uh, Bakit ikaw ang uh, nagpapaliwanag ba dong? Hayaan mo si Duterte magpaliwanag. Eto na. Ha? Nakausap dalawang beses ni Panelo si Pangulong Duterte wala pong gentleman's agreement o kahit na anong agreement sa pagitan niya at ni si Jinping tungkol sa iyong in. Ano pong sabi ni Panelo? No? Ito po lang yan. Eh. Tignan muna natin. <laughs> Tignan muna natin kung paano ipahiya ng mga to. Sino po yung nag-quote kay Roque? Kaya takan-taka ako sa inyo eh no? Kayong mga kinokot nyo si Roke, kayong mga anti-Duterte, bakit ba wala ako akong nakikitang mga ano, live chat? Yan. Ako ay malabis na nagtataka sa inyo. Kayong mga anti-Duterte. Si Roke ang sinasabi niyong number one fake news peddler. Kayo nagsasabi, hindi ako. Ha? Tapos ikokot nyo si Roke. Isa pa, ha? yung China, sinasabi nyo, pag sinabi ng China, amin yang ayungin, amin yan. Hindi kayo naniniwala. Pero pag sinabi ng China, nakipag-agreement kami 20 years ago. Eh, mahihina kayo magkwenta. Yung 20 years ago sa inyo, si Duterte ang ka-agreement. O ngayon po, ang linaw. No agreement whatsoever, gentleman or otherwise. Wala po kayong magagawa. <laughs> Hay. Tignan muna natin yung mga nasunog. Ito po bago natin na uh, kalkalin yung uh, kalkalin po yung mga sinabi ni Panelo. <clears throat> Sabi po ni Senator Reza Ontiveros, Duterte always co-told to Beijing. Ay, ah, co-told ka pa nalalaman, ha. Ah. Kotong ka. Ng <laughs> Putting his relationship with China first before our national interest. That much was clear during his presidency. Duterte, Duterte also never accorded our 2016 arbitral award. It's much deserved respect and reverence. Ay, hindi po totoo yan. Pinagmamalaki po. Sinabi niya po sa China yan na, nanalo kami sa arbitral award may mga speech po si Pangulong Duterte sa UN na pinagmamalaki niya yung panalo natin sa arbitral award no maghagaylap lang po kayo dali lang po i-research niyan <clears throat> no ang dali lang pong i-research nung nung uh, speech may Pangulong Duterte sa UN pinagmamalaki niya yung panalo ito mga to mga outright sinungaling eh. Tung sila Ontiveros eh. Ha? Okay. It's mul, much deserved respect and reverence. Kaya hindi ka taka, -taka na kung ano-anong gentleman's agreement ang pinasok niya. Inaakusahan mo ang dating presidente na without investigation whatsoever, wala kang ginawa. Senador kayo eh. Ha? Ang ang bilis mo mag -conclude. May conclusion ka na na gentleman's agreement. Okay, the BRP Sierra Madre should remain on Ayungin. Our troops had been risking their lives to guard the ship. Huwag natin baliwalay ng hirap at sakripisyo nila. Mga kapatid, wala pong gentleman's agreement. Ano yung sinasabi mo? Reza Ontiveros. Pinagbatayan mo si Roque? Eh kayo rin, di wala naman kayong tiwala kay Roque. <laughs> ah, cool lang kayo. Eh meron na pa lang ebidensya, di okay na. Ako, ito po sa akin. Dahil ito po eh topic ko. <laughs> Yung topic po ng ibang vlogger, okay lang 'yan. Kung ayaw nyo manood dito, diwag. <laughs> Basta ako Duterte ako, hindi mo. <laughs> e pinagtatanggol ko po yung Duterte. Kung ano man yung gusto nyong itapik. Kanya-kanya po kami, vlogger po kami. Maliit na vlogger po ako. May sarili po akong topic. Huwag nyo pong sabihin sa akin kung na dapat hindi ko ito No? Importante po ito dahil pinagbibintangan po ng mga tambilawan. E yung mga tambaluslos at dilawan. No? Pinagbibintangan po nila si Pangulong Duterte na taksil, nagtridor, pinamigay yung ayung insulin, nakipag-agreement. Wala naman. Eh kung importante po sa inyo yung ibang vlogger, eh bakit po kayo narito? Hindi po ko, hindi ko pa ka, po kayo kino-question. Huwag niyo pong sabihin sa akin na mas importante yan na yan ang talakayin. Pinagbibintangan po yung pinakamagaling na presidente ng Pilipinas ng katridoran trason. Tapos sasabihin niyo sa akin na eh wag ko na ituloy ito dahil may pideya pideya. Okay lang 'yan, kanya-kanya kami. Kulang po kayo. Hindi naman ako nag nagano sa inyo. tuwan tuwa po ako dahil ang tagal ko nang sinasabi 'to eh. Matagal ko na pong sinasabi, bakit kayo naniniwala kay Roke? 'Di ba? Hindi po ako maniniwala na sa talino ni PRRD mag-e-enter po siya ng mga ganyang uri ng agreement. O usapang lalaki lang to, ha? Gentleman's agreement, eh. Kalokohan po yun. Napakaligal po ni Pangulong Duterte para mag-enter dyan sa mga sinasabing gentleman's agreement niyan. yan. kaya kung ayaw nyo po ng topic ko, oh, eh okay lang. <laughs> Wala namang problema doon. Wala na nga nanonood dito, kakantsawan nyo pa ako. Bahala kayo sa buhay nyo. Duterte po ako. <laughs> Hindi po ako pedeya agent. <laughs> wag nyo, kahit mo walang manood sa akin eh, basta ito ang topic ko eh. Kung ayaw nyo, di wag. Uh, balik tayo. Yung mga nasunog muna. Uh, itong mga sinasabi ni Yon Tiberos, no? Ito po, nakabatay po to sa sinabi na may gentleman's agreement. As, ano ka ngayon? Yari ka, sunog na sunog. Ito pa po ang isa na sunog. Dating Associate Justice Carpio. <coughs> Ito po ang sinabi ni Carpio. Pinamigay na niya. Ibig sabihin ni Carpio, pinamigay na ni Duterte. Susunugin natin, iisa-isahin natin 'yung mga nagpahayag kitatay digong. Okay lang 'yan, wala na akong mga notification -no -no basta maganda topic ko, tapos gusto ko itong topic ko. Huwag niyo kong turuan na ang topic ko ay 'yung kung kanino. <laughs> Hindi ako follower ng mga vlogger na 'yan. Soloist nga eh. Ito po ang sinabi ni Carpio, o oh magalit na kayo, eh wala akong magagawa eh. Kung kailan ako excited sa topic, eh pagtatanggol ko si Duterte, eh, papasukan niyo ng mga topic ng ibang vlogger. Pinamagay na niya, Duterte si Secret Deal, meant giving away, ayung insured. Kita niyo ah. Nakabatay po tong sinasabi ni Carpio sa Duterte si Secret Deal, Gentleman's Agreement sunog na sunog kayo ngayon. Tama naman yan. Basahin po natin. Ito, ang problema sa inyo, Carpio, no? associate justice ka eh. Ibig sabihin, ikaw ay Supreme Court, pero naniniwala ka sa sabi-sabi, hearsay. May nakita ba ka, ka, ba? Ikaw ha, Carpio. Eh sila, Rison Tiberos, okay lang yan. Mahilig naman niya man maniwala sa mga sabi-sabi. Pero ikaw, na associate justice ka ng Supreme Court, ang pagbabatayan mo sabi-sabi, o -sabi, oh, yan yung problema niyo, <laughs> okay. This is how pinamigay na niya kasi yun ang gusto ng China. Kita mo ang akusasyon. Pinamigay na niya. Yun daw ang gusto ng China. Alam mo, kung pilosopuhan lang, Carpio, no? Kung totoong pinamigayan ni Pangulong Duterte, bakit nariyan pa yung BRP? Eto hindi nila kayang sagutin eh. Kung totoo na naniniwala kayo na pinamigayan ni ni Duterte yang ayong Insul, bakit nariyan po yung BRP? Ah, uh, share madre, no? Bakit nariyan pa rin sila hanggang ngayon? Mula pa ni Duterte, anim na taon si Duterte Anim na taon si Dut tanggalin ko na nga muna 'yung ano <laughs> Magdi-discuss na lang ako, marami kayong concern masyado. Anim na taon si Pangulong Duterte. Kung talagang pinamigay niya niya ay yung insul, bakit nariyan pa rin yung BRP Sierra Madre? Bakit natin sinusuplayan pa rin? 'Di ba? Alam nyo, pilosopuhan pa lang po yan. Huwag ah. na nating kunin kay Carpio yung kanyang pagiging Supreme Court Justice. Tuloy natin. Ayan. In an interview, Carpio said Duterte insists Gentleman's Agreement not, not to allow the delivery of construction materials to repair. Etc. Etc. Yung Gentleman's Agreement na hindi tayo magdala ng construction material para i-repair ang BRP Sierra Madre Bago po 'to ha. Ah. Ito po ngayon lang po nagaganap tu lahat ha. Ah. Mali yun kasi everybody knows na magko-collapse -co na 'yung BRP Sierra Madre. Kasi ang tagal na rusty na 'yung superstructure. Anytime magko-collapse -co yan kaya kailangan i-repair. Yung pagpayag ni Duterte na hindi tayo magre-repair is against our interest. Kasi anytime it can collapse. Yan ang gusto ng China na mag-collapse tapos wala na tayo. Alam mo, uh, Supreme Court Justice Carpio, former Supreme Court Justice Carpio. Sa totoo lang po, no? Okay lang po yan na sabihin ng mga politiko. eh. Pero kung ito po ay sasabihin ng isang Supreme Court Justice ang mga Supreme Court Justice po, ebidensya muna ang pin gusto niya makita. Meron ba talagang agreement between si Xi si Jinping at Pangulong Duterte? Ako po, kating-kating ko nang i-discuss to. Eh. Hindi ako naniniwala kay Roque na merong gentleman's agreement. Eh. Pinapahiwatig ko lang sa inyo. Kasi, di ba? Kasi baka mapahiya ako. Eh. Kaya hindi ko masabi outright na wala yan. Si Pangulong Duterte napakatalino para mag-enter sa ganyang kababaw na agreement. Eh ano ngayon? Wala pa lang agreement, no? Carpio. Disunog na sunog kayo ngayon. Hindi <laughs> ba? Wala kayo pala. Okay. <laughs> Pag-usapan natin ngayon tong sinabi ni neto ni Panelo. Alam niyo mas nakakabilib si Panelo. 'Di ba? Dalawang beses na sila nag-clash. Sabi ni Panelo nung una, fake news ka Roque. <laughs> Hindi ah. Bakit fake news si Roque? Hindi po na deny ni Roque 'yun. Sinabi ni Panelo, nakausap niya si Pangulong Duterte. Nakausap niya. At mali yung sinasabi ni Roque. Ngayon na naman, sabi na naman ni Roque, may gentleman's agreement si Pangulong Duterte at si Xi Jinping. Nakausap na naman ni Panelo ng dalawang beses si Pangulong Duterte. Roque, tanong, nakausap mo ba yung si Pangulong Duterte ng dalawang beses? O nagko-conclude ka mag-isa? <laughs> Hindi ka pa rin ba makatulog hanggang ngayon? <laughs> okay. Ano po ang sinabi neto ni Panelo tungkol dito? Pakinggan po natin. Pwede naman sigurong pakinggan, no? Kaya lang maririnig ba? Ah, sabihin niyo po kung dinig niyo, ah. may commercial. <laughs> Teka lang. Eh parinig natin Kung sa iyo. Nagkakalat na gentleman's agreement. Yung po ay nagsisinungaling. Baka gusto na nun sa sarili niya. Pag... okay, narinig niyo ba? Kung sino man na nagpapakalat na may gentleman's agreement, yan po ay nagsisinungaling. Ah, mahina ba? Eh wala nang ilalakas eh. <laughs> Hindi, ulitin ko na lang. Kausap ko si Presidente Duterte twice over this holiday. At sabi niya, I have not entered into any gentleman's agreement. Okay. Malakas ba? <laughs> kausap ko, sabi ni Panelo, kausap ko si Pangulong Duterte. Ha? Ah, twice over the Holy Week. Ang sabi niya, I did not enter in any gentleman's agreement. Dinig nyo ba? Mahina daw kasi. Dinig nyo? With Xi Jinping. Oh, sige, tara tuloy tuloy. What so ever, whether it's a gentleman or a gentleman, wala. I've been avoiding that uh, yung show like a hot potato. Kasi alam ko, napaka uh, mainit yung topic na yan. Kaya wala, wala akong pinagkakasundoan kahit kanino. I Attorney mean, yeah. Sal, gusto ko i-open sa inyo, Atty. Salano, sinabi kasi dito ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, I think last week niya ito na statement na sinabi niya, that President Rodrigo Duterte acted beyond his authority and surrendered the country's right if he did, if he did, enter into a gentleman's, gentleman's agreement with China not to maintain DRP Sierra Madre. Meron mabuti, bang, meron bang gentleman's agreement? Mabuti naman, uh, mabuti naman at meron siyang if. Tama ka dyan. To, Justice Tony, dahil kung hindi, naiyari ka sa ano, peke. Kasi kung sino man nagkakalat, ng gentleman's sa agreement, yung po yung nagsisim. Ano ba, meron bang boses o wala? <laughs> Niloloko, joke. <laughs> hindi ako makakuha ng maganda. Hindi, meron ba? Naririnig niyo ba si Sal? Baka naman hindi nyo naririnig, sabihin nyo ng totoo. <laughs> mayroon ang lakas. O oh, mayroon pala eh. Mabuti naman. Mabuti naman. mabuti naman at meron siyang if. Tama ka dyan. Justice Tony, dahil kung hindi, nayari ka sa ano, peke. Kasi kung sino man nagkakalat ng gentleman's agreement, iyon po ay nagsisinungaling. Baka gusto lang ng sa sarili niya. Pagkausap ko si Presidente Duterte twice over this holiday. At sabi niya, I have not entered into any gentleman's agreement whatsoever. Whether ito gentleman o ungentleman, wala. I've been avoiding that uh, show like a hot potato. Okay, dagdag pa, no? I've been avoiding that uh, uh, ayungin like hot potato. Magaling po si Pangulong Duterte. No, hindi po siya makikipag-entra, enter sa agreement, gentlemen. Kaya nga po, yung mga pahapiyaw ko sa inyo, ayaw ko lang uh, sabihin. Inintay ko talaga to sa si panelo, nakausapin si Pangulong Duterte. Kasi hindi po ako makakapan makapaniwala na magiging sa talino ni Pangulong Duterte, magiging open siya sa lahat ng ano, ng batikos. Walang katotorang batikos dahil sasabihin niya may ag gentleman's agreement. Mali kasi si Rocky. Kahit nasa isip niya yun, hindi niya dapat sinasabi yun. Lalo na kung hindi galing kay Pangulong Duterte. Kung hindi si Pangulong Duterte yung source niya. No? Eh, Tuloy natin. Kasi alam ko, napaka uh, mainit yung topic na yan. Kaya wala, wala akong pinagkakasunduan kahit kanino. Mm-hmm. Kasi napag-uusapan, alam mo na mga ano, no? dahil uh, maganda ang naging relasyon ng uh, Duterte administration sa China uh, to all enemies to uh, the Ngayon no, wala na sa posisyon si Pangunhete ng, uh, ng mga issues para sila ng, ng uh, agreement or kung ano pang mind sa kaanong pinapasok. pasok na kahit na anong kasunduan. Ilalabanan niya nga eh. Di ba, unang punta pa lang namin eh. Sinabi niya yung arbitral, ang hiyak nga yung mamang Okay, ito po, inside ha, sabi ni Panelo. Actually, nung unang kita nila ni Xi Jinping, sinasabi niya na kagad yung panalo nila sa arbitral ruling e eh, nag si Jinping ng masama. Kaya medyo promeno din si Pangulong Duterte tungkol sa sa uh, yung kasunduan na lang nila na magkakasundo sila. <laughs> hindi meron pong ah, ako hindi, dapat kasi hindi pinangungunahan ni Roque. Kasi alam naman na ni Roque na binabanatan na yung mga Duterte, inuopen niya pa yung 'Di ba? Sa totoo lang, ilang araw na po. Ano po yung binabanat sa mga Duterte, yung mga sinabi ni Roque na nakipag-enter sa gentleman's agreement. Kung 'di ba, kung imbis na makatulong kasi, masyado kasi madaldal. Pagkakasundan natin, doon tayo mag-drink. There's so such thing na nag-meet kundi hinanapan natin na mas magandang relasyon. Kung sa tayo, oh, kasi dati na, yung, natin. Dati dati na, na tayo may relasyon eh. Yun na lang natin ang ituloy. Pero Attorney Shaw, do you think this is part of the black propaganda? Ang mga kritiko ng Duterte administration dahil kahit hindi na nasa kapangyarihan si dating Pangulong Rodrigo Duterte, mataas pa rin yung kumpiyansa ng mga kababayan natin. And very influential ang ang mga steak kaya binibigay. Ito, maganda to ha. Maganda tong tinanong sa kanya. Parte ba ito ng uh, black propaganda sa tingin mo, attorney, attorney Sal? Tignan niyo po yung sagot rito ni attorney Sal. Eh, marunong ka pa, I am Ray. Sinabi na nga ni, ni Pangulong Duterte. Alam mo, mga Duterte supporter po kami. Pag si Pangulong Duterte po nagsabi na wala akong pinasok na gentleman's agreement. Alam naman namin yung ibig sabihin ng gentleman's agreement. Eh. Hindi naman po talaga na papel yan. Pag sinabi po ni Pangulong Duterte na wala siyang in-enter na gentleman's agreement, hindi po ibig sabihin nun na uh, may in-enter siya na verbally. Yun nga po yung gentleman's agreement, verbal lang. No? wala po wala po okay uh, pakinggan natin yung sinasabi niya natin tinanong, ito ba ay bahagi ng black propaganda laban kay Pangulong Duterte pakinggan po natin yung sinabi ni uh, sagot ni Panelo pero problema yung mga kritiko binabasi nila sa nagsasalita sa kampi ng Duterte ano ang problema eh. ang ihihilig kasi mag magsalita nang hindi dapat sila nagsasalita eh. Ah, 'di ba? Ang mga kritiko pinagbabasihan nila ng atake sa mga kakampirin ni Pangulong Duterte. Huwag na natin pangalanang si Roque yun. Ang hihilig kasing magsalita, eto nga po inuulit ko na, ang hihilig kasing magsalita nang hindi naman dapat nila sinasabi. Uh, ah, ba? Diba? Ang tanong kasi ng reporter, ito po ba eh, sa tingin nyo bahagi ng black propaganda kay Pangulong Duterte? Eh ang problema, yung pinagkukunan nila ng impormasyon mula rin sa mga kakampi ni Pangulong Duterte. Ang hihilig kasing magsalita nang hindi naman nila dapat sabihin. Ayan po, kitang kita po natin. For the last ilang araw, lahat ng atake nila mula sa sinabi ni Roque na nakipag-enter sa gentleman's agreement. Pero sa katotohanan po, wala naman po dini-deny ni Pangulong Duterte na may gentleman's agreement. Kasi kung may gentleman's agreement po yan na pinamigay niya ayungin, isa lang po ang pat ang dapat na makita natin diyan. Tanong nyo, nariyan ba yung barkong Sierra Madre o wala? kung yan yung barko, o di, ibig sabihin, tuloy-tuloy po yung, yung sinasabi natin at tuloy-tuloy po yung pagkiklaim natin sa ayungin. Yan pong barko ng uh, BRP Sierra Madre, ayan po yung patunay na mayroon po tayong claim at tayo po ang nagmemeari ng ayungin. Kahit po marami pong magagaling na dinadaan tayo sa tokis eh. No? Marunong din naman tayo sa politika. Marunong din naman tayo sa pagdating sa mga teritoryo. Yung mga tokis po na 200 miles, yan po ay territorial sea, territorial waters, nautical miles, AEC, exclusive economic zone. Alam din po natin yan. Pero mas, kak, mas makapangyarihan po pagdating po, eto nakakalimutan nila eh. Pagdating po sa ang ng teritoryo, yun yung nakakalimutan nyo. Yan po, batas po yan, pag pare-parehong walang umaangkin. Alam nyo yung ibig sabihin, yung magbibilang ka. Kung wala pong umaangkin dyan sa lugar na yan, sakop mo yan, lalo na kung walang isla dyan, kung sakop siya ng yung EEC, sakop siya ng yung territorial waters. Pero kung meron pong may-ari, may ari Dun po 'yan. 'Yung teritoryo po 'yan ng may-ari. Uh, so ano po ibig sabihin? Atin po 'yung ayungin kasi nariyan tayo. Nariyan 'yung sundalo natin. Ang bandila ng Pilipinas ang naka ah, uh, nagwawagay umu-, umu, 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 umu uh, eh? winawagayway dyan araw-araw. Uh, pwede nyo sabihin na sabihin yun na, sa salita. Alimbawa, yung Saba. Yung Saba. Atin yung Saba. Atin yung Saba. Pero actually, sino yung, nag, sino yung gobyerno doon? Malaysia. Sila yung actual occupant nung Saba. Sila yung actually nagro-rule doon. O yung Ayungin Shul tayo yung actual na narian. Kaya hindi nyo pwedeng sabihin na maitokis tokes kayo. Kaya nga po yung, yung sa usapin po ng teritoryo, kung sino po yung actual na naron, kanya po yun. Kung totoong pinamigayan ni Duterte, bakit narian tayo? So ito, pinagtutugma-tugma lang nila yung akusasyon nila para sabihin na traidor si Duterte pinagtutugma tugma lang nila yung kanilang akusasyon para yung yung hindi po kaya ngayon na problema nilutasin. Katulad ng mga naunang problema, ibibintang lang po sa mga Duterte. Yan lang naman po talaga 'yun. Yan lang po yung purpose niyan. Okay, yan lang po ang atin topic. Okay lang po kahit konti lang tayo